Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, saan mang sulok ng mundo. Ito ngayon ang huli namin, holy for today, sa pamimingwit. Ito yung huli natin ngayon. So ito ang ulam natin ngayon, na mga uulam natin. Ano bang pangalan ng istang to? Patito. Ito ang huli namin ngayon. Oh. So, libre na naman ang pang-ulam. Salamat sa biyaya ng dagat. Yan. Yan ang huli natin for today. So, abangan nyo uli ang susunod naming pamimingwit. Please subscribe my channel, Renz Angler. Bicol Angler. Renz Bicol Anglers. So, ito yung huli natin ngayon. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na para updated kayo sa mga bidyong i-upload ko at sa mga huli ko kahit walang huli. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!